Nasa ati po ngayong stream yard si Professor Shelo Magno ng School of Economics sa UP Diliman at siya rin po ay dating uh, nanungkulan sa Finance Department Ah, uh, Profesor, ma'am maganda umaga po Magandang umaga, Ted. Magandang umaga, DJ Chacha. Opo, salamat po na marami sa inyo pong panahon na binibigay po sa ating programa. Pwede ho ba namin munang malaman? Ano ho? Uh, ito sinasabi na DOF Circular number 003-2024 concerning fund balance of GOCCs. Pwede ho ba namin malaman po? Ano ho ang, uh, ang nilalaman nito, particular sa mga pondo po ng GOCCs, lalo na po ng PhilHealth, ma'am. Go ahead. Opo. Ang nangyari po dyan, uh, kung maalala natin yung budget for 2024, nagkaroon ng paglaki ng unprogrammed funds from the proposal of Malacanang na 281.9 billion after nagkaroon ng bicameral committee meeting naging 731.4 billion yan. So tumaas ng 450 billion pesos. At ano yung nangyari dun sa BICAM na yun? Uh, kinuwento yan ni Senator Angara sa plenary ng Senado at sinabi niya na yung mga original na item na nasa budget ng iba't ibang ahensya, nilipat dito sa unprogrammed funds para malagay ng mga ng mga miyembro ng Kongreso at ng Senado, yung kanilang mga pet projects dun sa budgeted item. So may mga item na nilipat dito sa unprogrammed funds. Itong unprogrammed fund na to, ito yung mga project na maaring hindi mapondohan, maaring hindi ma-implement. ma -implement. Mai implement lang yan kung yung gobyerno natin magkaroon ng sobrang koleksyon ng revenue, um, nagkaroon ng, ng mga bagong taxes na ma-implement, o kaya naman nagkaroon ng approval ng mga loans or grants. Uh, na foreign. So kapag nagkaroon ng extra na pera yung gobyerno, dun lang mapopondohan tong mga unprogrammed funds na to. So ang nangyari dun sa GAA, nagdagdag sila ng provision mandating the Department of Finance na mag-issue ng guidelines kung paano kukuhanin itong mga extra na reserve funds ng GOCCs natin. At ibabata yon sa kung paano nila ginagastos yung pera nila ng previous years. So kung may mga sobra excesses, kukuhanin yan ng uh, DOF at ng Treasury para pondohan itong um unfunded uh, appropriations na inilagay nila sa GAA ng 2024. So ganun po yung nangyari doon. Kaya nag-issue at ng DOF ng uh, ng circular na to at sinama po doon yung PhilHealth dahil batay do sa pagdatos uh, ng PhilHealth, meron silang um uh, uh, underutilized na government subsidy na umaabot ng 89.9 billion pesos at meron din silang net flow. Ibig sabihin, doon sa binabayaran nating premium, doon sa nire-reimburse nilang benefit claims sa mga ospital, may sumosobra po dyan nakita ang PhilHealth at naiipon yan. So napupunta yan sa reserve fund nila. So nakita yan ng DOF at ngayon, pinapa-turnover nila yan from PhilHealth para pondohan itong unprogrammed funds na to. So yun po yung politikang nangyari dyan. Okay, sige po. Para ho natin ma-amplify po itong paliwanag ni professor ano ho, Ah, ah Ang PhilHealth po din, ma'am, ay binibigyan ho di po ba ng subsidy ng na national government? Yes, kasi po ang PhilHealth natin, yan po yung tinatawag nating universal health care program. Ang primary function po niyan ay masigurado na magkaroon na tayo ng health insurance. Lahat po tayo, kasama po dyan yung mga nagbabayad ng premium at yung mga taong hindi makaka-afford magbayad ng premium. Yun po ay sinasubsidize ng gobyerno. So kasama po dyan yung mga kababayan nating mahihirap, senior citizen people with disability, dapat po na enroll sila sa PhilHealth. Para nga po kung may mga kailangan pang medikal, magagamit nila yung PhilHealth. At para ma-enroll sila dyan, dyan po pumapasok yung government subsidy natin. san po nanggagaling ang government subsidy? Yan po ay very specific sa batas natin na ini-earmark for PhilHealth. Galing po yan sa mga taxes na kinukolekta natin mula sa alcohol, at mula sa sugary beverages. Kung naalala natin nag-impose under the TRAIN law mm. ng ng tax sa mga uh, sweetened beverages, kung matamis yung kape ininom mo, may tax 'yan. Kung mm. yung mga soft drinks na iniinom natin, may tax 'yan. Pero dahil masama nga ito sa pangkalusugan natin, mm. yung portion ng tax na 'yan, nilalaan natin sa PhilHealth. So kailangan itong mga subsidy na 'to na binibigay ng gobyerno ay ginagamit dapat ng PhilHealth para mas maraming ma-enroll. Mm itong mga mahihirap nating kababayan, dapat naka-feel healthy yan. Opo. So, yun po ang purpose nun. Okay. Kumbaga po mga kapatid, obligasyon, ano ho, obligasyon po ng uh, national government na yung kinokolekta mong, dag, lalo na ngayon, dinagdagan itong syntaxes na tinaasam pa ito obligado yan ibigay mo yan sa PhilHealth kasi nga para yan sa pangangailangan pangkalusugan ng mga Pilipino lalo na po nung mga mahihirap nating kababayan ma'am apat po ang binabanggit ng uh, gobyerno ng Finance Department dito na dahilan kung bakit maarin lang kalikutin at dapat kalikutin ang pera ng PhilHealth dito ko na lang po tukuyin ano ho ito pong sinasabi no na ito raw pong uh, paggamit sa sinasabi pong 89.9 billion unutilized government subsidy. Meaning, may pera po ang PhilHealth ng 89.9 billion na hindi naman nila ginagamit eh. So, dahil daw po dito sa hindi mo paggamit niyang perang yan para mabigyan ka ng leksyon, <laughs> tama uba? ba? Kasi sinasabi po dito, clear signal for PhilHealth and GOCCs in general to use the funds or lose it. No sabihuin nila dito ha. Para mabigyan ka ng leksyon, hindi mo kasi inuubos yung perang 'yan eh. Ah, ganun. Gagamitin na lang namin 'to para ponduhan 'yung unprogrammed appropriations, ma'am. Go ahead. Yes, yes. Yan po yung uh, justification na sinasabi ng DOF. Pero napakalino po kasi sa batas. Yung purpose kung bakit tayo nagbibigay ng government subsidy. Kung baga, nakita ba natin itong mga mahihirap nating kababayan, talagang protektado na ba sila? Na-enroll na ba natin ang lahat ng kailangang ma-enroll sa PhilHealth? Obviously, hindi. So kung nakikita natin, ito ay inefficiency o problema ng PhilHealth bilang isang institusyon. Ang kailangan po at ang gawin ng ating gobyerno, e eh, pukpukin itong PhilHealth para gawin yung baho nila. Hindi tanggalin yung pondo dahil pag tinanggalan mo yon ng pondo, mas lalong magihirap yung ating mga kababayan at lalong mababawasan ng benefisyo ng PhilHealth. Ang pangalawang punto pa po, napakalino po dun sa uh, universal healthcare law natin. Ang sinasabi na kung ang PhilHealth ay magkaroon na ng excess na pondo, dalawa po ang pwede nilang gawin. Kailangan nilang i-adjust yung mga benepisyo na natatanggap natin at yung mga serbisyo na kinocover ng PhilHealth. O kaya, ibalik at i-reduce ang members' contribution. Kung sa tingin natin ay exhaustive na. But obviously, kulang na kulang itong servisyong binibigay ng PhilHealth. So ang nararapat gawin ay i-adjust yung benepisyon na nakukuha natin dito. So nakakalungkot po na yung hocus-focus na nangyari do sa budget natin, yung mga insertion na ginawa ng congressman at senators natin, ay yan ay mapopondohan nitong nilalaan nating budget para sa universal healthcare, para nga maiwasan yung Uh, mga katastrofik na situation, lalo na kapag nagkakasakit tayo. Eh ngayon, kukuhanin niyang pondo na yan para pondohan yung mga pet projects ng opo. mga senador at congressman. Opo, opo. Sige, uh, pupuntahan pa rin natin yan po yung para pondohan ang mga pet projects ng mga mambabatas. Para lang po natin masagot to point by point, ano po, uh, professor. nabanggit ko yung pang-apat na katwiran po ng Finance Department kung bakit gusto nilang galawin itong pera ng PhilHealth. Yung sinasabi po dito sa una ho nilang dahil Dito, no? every peso unused is benefit denied to filipino citizens all right opo. At, uh, yung pangalawa po, no? the national government is in a better position to effectively utilize the unused subsidies for programs that directly and immediately benefits the Filipino people while advancing the goals of universal health care and pangatlo should PhilHealth promise to accelerate benefit payments prove credible then the NG national government has the flexibility to increase future subsidies para lang ho natin matugunan itong pinakaapat na po ang buod po ng sagot dito Apa. Unang-una po, naniniwala at nag-agree din naman ako na kapag hindi natin ginagastos ang kaperahan, ay nadi-disadvantage ang, uh, ang mga kababayan natin dyan. Dahil itong mga pera na to ay nilalaan para sa serbisyo natin. Pangalawa, ang nakakalungkot lang po, ang PhilHealth ay part din ng national government. So kung gusto natin talagang i-improve ang serbisyong pangkalusugan sa mga taong bayan, dapat po, instead na tanggalan niya ng budget, pukpukin ang PhilHealth para pag-igihan yung mga serbisyo. Nakita naman po natin na napakalaki pa ng gap natin sa quality ng health service dito sa Pilipinas at sa quality na rin ng health coverage natin. Kahit nga naka-enroll ka ng PhilHealth, hindi mo nararamdaman yung epekto nito. So instead na tanggalin at bawasan, i-reduce yung budget na yan, ay kailangan i-improve ang implementation ng operasyon, bawasan ng korupsyon sa PhilHealth at mag-enroll pa ng mas nakararaming tao, lalo na po yung mga vulnerable sector natin. At yung pangatlo po, hindi po ako nag-agree na dapat kinukuha ng national government itong mga subsidy na to dahil napakalinaw sa batas. Ang specific purpose at ini-earmark ang mga pondo na yan para sa healthcare, universal healthcare natin. Ngayon kung tinatanggal mo yan, walang incentive ngayon para i-improve ang PhilHealth. Kasi kukuhanin na lang natin yung pera at ilipat natin yan doon sa mga ibang priority projects. So Opo. very disappointing po yan. Yes, ma'am. Uh, Pwede po natin, ma'am, uh, makuha lang po ang inyo pong kaisipan dito. Ikumpara natin to sa lagi nangyayari during the budget hearing. Example, DOTR. For the longest time, sinasabon sila ng mga mababatas sa underutilization. Diba? Binigyan namin kayo ng pera para sa mga proyekto nyo sa DOTR. Hindi naman na yan eh. Kaya ngayon inyong proposed budget, babawasan namin. Ano ba ang kaibahang pinag usapan natin ang proyekto, for example, ng DOTR and kapag pinag-usapan na ang universal healthcare? Mm -mm. Yung po kasing sa DOTR, halimbawa may mga big projects sila. So marami pong requirements yan. Kailangan ng pagprepare ng feasibility study, yung bidding process na ngayon inaayos na rin natin dahil may pending bill po yung uh, amendment ng Government Procurement Act. So marami po yung preparasyon. On the other hand, sa PhilHealth po, ang PhilHealth nagdedetermine ng case rate. Magkano yung babayaran niya. Halimbawa tayo nagkaroon ng operasyon sa puso. Ang PhilHealth magdedetermine. Ito yung portion na babayaran ng PhilHealth para sa oh, kung mag-a-undergo ka ng operasyon sa puso or panganganak. Yung remaining nun, tayo na yung magbabayad. Tapos babayaran po yan ng PhilHealth i-reimburse sa mga ospital. So malino po na determined kung magkano yung binabayaran ng PhilHealth. Ang maaaring gawin ng PhilHealth para palakihin yung paggastos nila, i-adjust nila yung case rate. Lakihan nila yung porsyento ng coverage. O kaya naman, isama na nila sa, sa benefit na nakukuha ng PhilHealth members yung uh, covered ka gamot, lalo na sa mga maintenance medication, hindi po ba? At kasama na rin sana yung halimbawa annual check-up or outpatient consultation. Kasi ang nangyayari ngayon, coverage ng PhilHealth, halos maospital ka muna mm -mm. bago siya gumana. Di ba? Eh kung magkakasakit tayo, di ba mas maganda kung may preventive na part para hindi catastrophic agad na nasa ospital ka na. So itong mga regular na gastos na pangkalusugan, sa ibang bansa po, covered na yan ng kanilang universal health insurance policy katulad ng sa Australia. Sa tayo, papunta pa lang dun. So napakaraming areas for reform na maaaring ayun usin talaga ng PhilHealth. So, Opo. 'yun nga po eh nagaatila ko. Napakahalaga ng health services para sa ating mga ta mga kababayan. Kasi mm. napakamahal nga po magkasakit. Opo. So, instead na tanggalin perang nilalaan dyan, pukpukin natin Opo. 'yung PhilHealth na umayos. A appointed naman ng presidente kung sino'y namumuno hmm. sa PhilHealth 'yung mga hmm. tao dyan. Opo. Opo. Sila po so, kung mag-ibahong uh, usapin kapag pinag-uusapan na ang kalusugan ng mga Pilipino, no? Da po, hindi maari ito ihambing ng DOF sa ilang pong mga de para bang kasi parang lumalabas dito, parang pangkaraniwan lang itong departamento, 'di ba? Na DPWH, merong kang uh, underutilization, kukunin naman yung pera mo. Ito ho iba ang sinasabi ni Professor kasi may karampatang batas. Basahin ko lang po ah. Ito pong provision nitong Universal Healthcare Law ha. That whenever actual reserves exceed the required ceiling at the end of the fiscal year, the excess of the field health reserve fund shall be used shall mandatory be used to increase the program's benefits and to decrease the amount of members' contributions. Meaning, mepera kang sobra eh dihupat ka lang ng field health contribution ngayon. tinaasan nila ang contribution, di po ba? So dito ho, kung lumalabas na meron ka palang ganto kalaking pera, either lawakan mo pa ang benepisyo o babaan mo ang contribution. Ito ho ang inyong binabanggit, Profesor. Yes, at saka manong TED, yun nga po eh, halimbawa, kukumpara natin, halimbawa, project ng DPWH, uh, Barangay Health, uh, Multipurpose Hall, yan ang mm -hmm. favorite nila, Multipurpose purpose Hall or KASADA. Kumpara sa PhilHealth, sa PhilHealth po pinag-usapan natin buhay. Ang dami pang Pilipino ang namamatay sa pasilyo ng ospital dahil walang pangbayad. Eh, ang purpose ng universal healthcare, dapat lahat lahat po covered ng PhilHealth. Kaya may pangbayad kang premium kaya wala. Dapat na-e-enroll ka sa PhilHealth. Yan po ang mandato nila. Hmm. So obviously, ang dami pa natin kakulangan sa sektor na to na hindi nagagawa. So bakit natin babawasan ng pondo para magawa yung trabaho? Okay. And ma'am, uh, puntahan na po natin itong uh, unprogram appropriations, mga pet projects na ng mga, mamba, mga mambabata. Sabi nga po ninyo, no? Eh, ito'y lumusot, no? Dito sa panahon nila, Finance uh, Committee Chairman uh, Angara, ito pong uh, sinabi nga din po ni Coco Pimentel na, abay, umaabot ng 731 billion itong uh, halaga ng mga proyekto na walang pera, walang pondo. Ma'am, sa inyo po sa DOF dati, sa inyo pong mga pag-aaral, itong mga proyektong ito, gaano ba ka importante ang karamihan dito sa buhay ng mga Pilipino? alam niyo po, ang malaking problema natin dito, uh, mautak, mautak tong mga bumuo ng bicameral committee kasi so may budget na pinupropose yan po, program diyan Ibig sabihin, ito, kailangan natin i-raise talaga yung pondo para ma-implement this year. So ang ginawa nila, yung mga pet projects nila, ano, -ano yung mga pet projects niyan malamang infrastructure yan, yan nga yung mga multipurpose hall, yung mga nakikita nating proyekto nilang nakalagay yung mga pangalan nila instead na ilagay yan sa unprogrammed fund, yan ang nilagay nila sa programmed funds ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. In fact, may nabasa nga ako sa news dati that DPWH, sabi ng DPWH, may mga biglang naging proyekto sila na ni feasibility study pero may pondo. Eh bago mo pondohan yan, dapat nagawa mo muna yung staff work, ba diba? yung may feasibility study muna, may design at handa na for bidding. Para ma-implement. Ngayon, ang ginawa nila, yung mga original proposal ng mga departamento na for implementation na yung dapat pondohan, yan ang nilagay nila sa program fund. I guess to put pressure sa sa executive department na mag-raise ng pondo para pondohan itong mga kailangan proyekto na i-implement. No? Mm -hmm. Tapos pin-prioritize nila yung pet projects nila. Yun ang nilagay nila na may automatic na pondo. So talagang kung hindi mo hinihimay, mm -hmm. well, nakalusot. Nakalusot. Pero yan po ang nangyari. In fact, may constitutional question nga din po yung uh, pag-increase sila ng unprogrammed fund. Dahil technically, batay mm -hmm. sa constitution natin, ang kongreso hindi pwedeng palakihin yung budget. Mm -hmm. Pwede silang mag-reallocate. Pero yung total budget for that year, yung executive branch po ang nagde-determine yan ayon sa konstitusyon Pero dito ang nangyari… Uh, Batay do sa binigay ng executive branch, nilakihan pa nila ng 450 billion through the unprogrammed fund. So may constitutional issue po itong ginawa ng kongreso na to. Okay, uh, so ang ganda ng ginamit na term ni professor ano ha? Ano? Uh, ah May pagkaswitik, sorry po sa salita, ano? May pagkaswitik ito ng disenyo nito. Right? o ponduhan natin tong actually itinaas ng 176 billion ha yung DPWH budget, di ba? Ito hong kasalukuyang taon na ito. Sabi nga ng DPWH during the congressional hearing na sila Manny Bono, ang nagulat din, di ba? Na biglang ang dami naming proyekto na wala naman, na naman sa plano. Anyway, so ma'am, uh, ito hong gagawin nila sa, sa, sa PhilHealth ay pwede pe pong magbukas din ng daan para kalikutin din ng Finance Department ang GSIS at SSS. Yes, kasi sila po ay mga GOCCs din. So lahat ng GOCCs maaaring buksan at uh, tingnan, ang, ang sabi dito kasi, tingnan, i-reduce yung level ng reserve fund to a reasonable level, taking into account the disbursement from prior years, ibig sabihin yung history ng paggastos nila. E eh, ang mga GOCCs naman pag nag-ooperate, hindi lang naman yung sa historical na na hmm. operation, di ba? Kasi pwede ka rin naman magkaroon ng potential investment or pagpapalaki ng ibang programa mo in the future. So kung ang basihan mo lang ay yung paggastos ng previous years, hindi mo na na-take into account yung forward-looking programs ng mga GOCCs natin. So very dangerous po itong dinagdag na provision sa General Appropriations Act ng ating Kongreso. Opo. So kumbaga ma'am din, nakalusot sa atin, sa atin pong pangkariw mga mamamayan, kasi yung ating pinakakatiwalaan sa Kongreso na dapat po ay nag-aaral nito, ay ito po'y hinayaan na lamang na para bagang sa, to give credit din po naman, ano, pagkilala kay Ginoong Filomeno Santa Ana III na, nag, uh, na, na, sumulat po ng isang artikulo na sinasabi niya na parang Maharlika Fund to ito parang maharli ka ito na hindi nga nabigyan po ng kapangyarihan na kalikutin ang pera ng GOCC pero sa GAA, doon po ibinigay ito para pakialaman ang pera ng pension fund. Yes. Actually, ang very interesting po dyan, nung nailagay yan sa GAA, sa bicameral committee meeting na lang nangyari yan, hindi mm. po yan nangyari sa mga hearing kasi technically when you talk about the budget, napakababang proseso po yan at dapat nagkakaroon ng na ang konsultasyon. In fact, tayong publiko dapat nagpa-participate at pwedeng mag-participate sa mga budget processes na yan. Kaso maraming ang hokus-fokus na nangyayayaring ganito sa bicam level na kapag nagmeeting na yung Senado at, at, House of Representatives at doon na nagkakaroon ng maraming magic, hindi na napag-uusapan. Uh, so, ma'am, uh, ano ho ang inyo may papayo sa ating mga takapakinig at manonood? Sa napaka importanteng isyong ito. Opo. Uh, kailangan po nating tandaan na itong ginagastos ng gobyerno, sa atin po ito nang gagaling. Ito po ay tax payment natin at tayo naman ay walang discretion na hindi magbayad ng tax dahil yung karamihan sa tax na yan, lalo na ang VAT, dagdag na yan sa mga binibila nating produkto eh, ba? Diba? So, talagang tayo, binabayaran natin yan para sustentuhan yung programa ng gobyerno. Ngayon, karapatan po natin i-demand sa gobyerno yung mga servisyon na tingin natin karapat dapat para sa atin. Ngayon po, itong PhilHealth, binayaran po natin to, nagbabayad tayo ng premium. Yung mga taxes na binayaran natin, ang intention po niyan ay pondohin at pagandahin ang uh, ang benepisyo nating pangkalusugan para nga po wala nang namamatay sa pasilyo ng ospital na lahat tayo magkaroon ng access sa doktor. Ngayon po, nakita natin kapag hindi tayo nakatingin ang ating mga congressman at mga senador eh, kung ano-ano yung ginagawa sa budget para sa kanilang personal na interest. Magandang reminder yan, imagine how much they increase the budget this year at ngayon po ay papunta na tayo sa election year. So kitang-kita natin yung dahilan, pangunahang motivasyon para isulong yung kanilang mga pet Project. So kapag di po natin yan binabantayan, tayo pong mga mamamayan ang naaagrabyado. So ngayon, diliit pa yung budget para sa PhilHealth na dapat sana inaasahan natin na tutugon sa mga gastusan natin pag tayo ay nagkakasakit. Ma'am, gaano po ka-transparent kaya yung unprogrammed funds na ito, mga proyektong ito na umabot na nga po ng higit pitung daang piso para ponduhan itong PhilHealth na pera natin? maari po yung silipin dun sa dokumento ng budget natin sa website ng DBM. Mm Hindi -hmm. ko pa rin po nahimay-himay kung ano-ano yung unprogrammed funds na yan. Pero ang, yun nga po, ako ang nalulungkot ako kasi itong uh, nilagay ng mga items sa unprogrammed funds, ito po yung nag-undergo ng deliberation sa department level, mm -hmm. sa House of Representatives, sa Senate. At yung mga proyekto nila na hindi nag-undergo ng deliberation, yun yung makikita natin dun sa actual budget ng bawat agency. So, kumbaga yung priority, ginawang hindi priority, yung kanilang personal na prioridad, yun ang ginawang priority sa budget. So, talaga naman pong ginagago uh, tayo. <laughs> ma'am, mag, mag na ho kayo mahiya sa pagsasabi, ma'am. Pakiulit po. O ginagago po tayo ng kongreso natin sa paggasta ng pera na binabayad natin sa kanila dahil instead na i-prioritize yung mga bagay na makakabenepisyo para sa atin, ang pinaprioritize po nila yung kanilang mga pet projects na sinasaksak sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Pepe, di ho ito'y pagkaisahan ng mga nagmamalasakit na mga mamamayan na isa-isampah sa hukuman sa usapin po ng paglabag sa Universal Healthcare Law? Yes, yeah, sa so tingin ko po may uh, may may dahilan po tayo na questionin nito sa korte kung legal po ba itong ginagawa ng gobyerno dahil napakalinaw po sa batas ko ano dapat na uh, karapatan natin ano, paano dapat pinopondohan itong universal healthcare program at tingin ko po sa bangkang korap sa grupo natin maglo-launch nga po uli kami ng signature campaign para yung mga tao ay maging aware at mamobilize at tutulan itong ginagawa nilang pag bastardize sa PhilHealth at universal healthcare program natin. Uh, Professor, kami po inyong kaisa sa programang ito. Uh, dito po sa pagpapalaganap ng informasyon sa napaka-importanteng isyong ito. Sana nga po ay hindi mahuli ang lahat ano po at makagawa ng pagkilos para uh, to prevent. No? Hindi, hindi pa ho ba ito nagagalaw na 80, uh, 89 billion sa pagkakalam po ninyo? Uh, well kung kung kinuha na yan, pwede naman yang ibalik ng Treasury eh kung okay. kung, kung maging illegal yung decision ng court eh, sa ginawa nila na to. But I think mm. we really have to pressure PhilHealth na i-improve na rin yung service nila sa atin pati yung coverage ng health insurance ng health insurance natin. So kung magde-demand po tayo niyan, tingin ko mas makakadagdag ng malaking pressure sa gobyerno. Hmm. Opo. May tanong ka ba, Chacha, o malinaw sa iyo ito? O isa ka rin sa mga ginagago? Uh, nagulat ako dahil ang laki, no? Nung pondo na sinasabi ni Professor uh, Shelo Magno. Yung mga sinasabi niyo po, no, na priority projects hindi doon talaga ilalaan, kundi yung mga pet projects nitong mga nasa kongreso. Ano-ano um, po itong mga klasing pet projects na ito? Para lang aware po itong mga kababayan natin na paglalaanan itong unprogrammed un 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 funds. Ah, hindi po. Actually, yung paglalaanan nila ng unprogram funds, yan na yung mga priority ng national government. Yung pet projects ng mga congressman, may siguradong pondo na yan. Hindi na nila kailangan kuhanan yung PhilHealth. Yun ang pinagbaligtad nila eh. Usually kasi yung unprogram funds, yan yung mga proyekto na, o sige, pondohan lang natin pag nagkapera tayo. Ginawa ng gobyerno, ginawa ng kongreso natin, tinanggal itong mga priority projects ng gobyerno na pinropose ng iba't ibang ahensya yun ang nilagay sa unprogrammed oh. funds tapos itong mga pet project nila kadalasan yan yung mga multipurpose hall uh, flood control projects yung mga pakalsada yung mga mga desilting yung mga nalalagay yung mga pangalan nila. Oh, mm. oh, oh yan, oh, yung this, oh, this thing kasi huhukay mo yung ilog. <laughs> Tapos babayaran mo. <laughs> para oh, oh, ibeta ibenta sa quarry. Oh, yan oh, yung mga oh, projects kaya oh, oh, So yan ang okay. mga naging priority projects. Oh, po. Sige po ma'am, at akin lang uulitin na ho. Kami po inyong kaisa sa pagpapalagana po ng informasyon na ito. And thank you sa inyo rin pong pagbibigay ng panahon para po ito may paliwanag ng kainti-intindi sa pangkarniwa po mga mamayan. Professor, salamat po muli na marami, ma'am. Salamat, Manong Ted. Salamat, DJ Chacha. Magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you. Ted Pailon at DJ Chacha, ngayon nasa Radyo 5, 92.3 News FM, Monday to Friday, 6 to 10 a.m.